Maayong buntag. Maayong buntag. Tama ba? Oh my God, they're so cute. Ito ang mga rabbits ni Michelle. Yeah. Do they have names? Wala. Gusto mong No name. pangalanan natin, kuya. Ikaw ang pangalan. No name. Ang ganda dito, grabe. We are in Negros Oriental. Ang daming kahoy. Ang sarap ng luto sa kahoy. Anay, tira ka na dito? Bibili na tayo ng isang daan kada lupa dito. Wala kang bustiso. Oh, this one is big. Hello. Ay, parang din na kinakain ng pusa natin. Hello. Oh. Meron. Pins yung pinapakain yung pusa. And we have chickens and rooster. Ah, we have pig. Hey, doggy. Hindi kakain lang kagabi. Nakalimutan. Kasi ano yung gabi na tayo umuwi. Oo, naman mga gutom yan. Nga. Hello, rabbit. So cute. Punan mo lahat. Ang dami, oh. Ito, ano, lalaki, oh. Ayan, gusto nila niyan, gano'n. Be careful with me. Diyan may mga nakatira pala dito, sir. Oh, he's big. Ayun, oh. Ang gagatos eh. Ha? Good morning. Maayong buntag. Because we're in the Visayas. This is my tita's place here in Dumaguete. I'll show you around. Hey chickens! Hey chicken! Hey chicks and chicken! Hey rooster! So, Michelle, saan to ginagamit? Saan? Ito, para saan? Ito. Kahoy. Wala, para ano? Saan? Hindi ba lang? Sugnod, ano ba yun? Alin? Ano, panggatong? Panggatong, yeah. Ah, ito, panggatong. Okay. This is from the coconut tree. Ayun, ang dami. Ah, there's so many things to explore here. And more stuff from the coconuts. Hindi niya musong. Ano na yan? Ano, panggata na yan? What about this? Para saan to? And more coconut trees. And this guy wakes us up in the morning. The rooster. Hey rooster. Hey rooster. We're heading back. We'll have breakfast and we'll go somewhere after this. Makita mo na yung daan ba? Daan sa? Daan ba? Hindi siya na siya nag-ano. Si Buboy. So ito yung how do you call this? Water filtration? Water filling station. This is their business. Manong nagpatayo. Ano? So if you need water, contact Melke. promote pa kayo. Oh, yeah. City Water here in Balugo, Sibulan, Negros Oriental. Water. Fruit. Ito ang miracle fruit. Sino yung hanap natin?
May agaw. Suri-suri na, kasuri-suri siya. Taga suray-suray lang kami. Walking. Ano ba? Ay, tayo! Interior? Diyan ko. Bulad. Bulad. That's our favorite. Favorite sa Negros. Oh. Bulad. Tapos mag-suray-suray tayo. Gablag. Ka-vlog man. Say love to the vlog. Bakit tayo? Ang Bisaya ng coconut trees. Lubi. L-U-B-I? Yeah. Okay, L-U-B-I. Lubi. Yeah, malami na akong words na alam. Love the coconut trees. Video! Nag-video tayo. Mag-travel tayo. Prado. Anong tawag dito? Sa car. Ito ba yung chariot? Hindi, magtikab to. Ah, multi-cab pala to. Ah. Hey, we're taking the multi-cab today. Ano tauna ma? Tugunan das buboy. Okay, we're in the multi-cab.